Welcome back sa aming channel mga amigo. Gandang gabi mga amigo, mga master, 2-man team spearfishing mga master. Yan, kasama ko si Alan. Another night mga amigo, mga master.
Sanaya sa bagis. Sapul ang pating. Ito lang ang huli ko mga amigo. Yan lang, siguro mga 3 kilo ito. Mga 3 oras ako naman mga amigo. Kasama ko si Alan.